Honor X9B. Ang ano ni ma'am, walang sound, hindi siya nagsasound. Maganda pa naman si ma'am. Upon checking, nakita natin dito, tinuro ni Borneo na walang supply yung IC na yan. Ang ginawa natin, nilagyan natin supply para gagana ang sound niya. Salamat kay Borneo. Ito, try natin kung may sound na malalabas. Tawagan natin yung phone, si Subilip. Tawagan natin kung may lalabas na ba sound o wala pa. Yun, meron ng ringtone at saka speaker niya. Yun lang ang sira niya, nakita natin. So salamat, nakita natin sa tulong ni Borneo. Thank you, yan lang po. Wala na po.